Yo, what's up sa inyo mga ka-basketboleros? Ako nga pala si Aeron Javier, 21 years old, 5'8 ang height, nakatira sa barangay Mancup, Calasiao, Pangasinan, at graduate sa PHINMA University of Pangasinan. And you're watching Sir Pidong TV, Usapang Basketboleros. Yo, what's up mga ka-BASKETBOLEROS? Ako nga pala si Franz, Vincent, Felix, 23 years old, 5'9 ang height, playing position shooting guard, at nakatira sa barangay Mancup, Calasiao, Pangasinan. And you're watching Sir Pidong TV, Usapang Basketboleros. Javier, hold your hand up, back on Felix, Franz, for the rebound. Javier, Felix again, step back on Javier, Franz, for the rebound. So ayun po no, what's up sa inyo mga ka-basketboleros? Nagbabalik si Sir Pidong para ipakilala sa inyo ang Splash Brothers ng Calasiao, Pangasinan.
idol ko na yun simula pagkabata eh. Saka nakaka-inspire lalo maglaro kasi yung pagiging work ethic niya at competitive niya, talagang gagawin niya lahat para lang maging pinakamagaling naman na laro. Pass first. Hindi importante yung point sa akin. Basta ma-involve ko lang lahat ng teammates ko para ma-boost yung confidence nila sa game. Sa depensa lang, yun lang yung mga naisip kong paraan para makatulong sa game. Yung points, dadating naman yun. Pero yung pagsisipagin mo sa depensa saka ma-involve yung mga teammates mo, yung pinakamalaking factor ng pagiging point guard. Highschool days, nung nasa job pa ako, hindi nagsimula lahat hindi ko naranasan maging champion, kaya yun yung pinaka-best moments na pagiging basketball player ko. Ang naging inspirasyon ko sa paglalaro ay ang aking ama. Magmula pagkabata ko, siya na din ang nagtuturo at nagpapayo, kaya nagpursige ako para maabot ko ang pangarap ko bilang manlalaro. Felix, step back, Franz, Ang best coach ko ay si Coach Carmelo dahil lagi kaming pinapayuhan sa laro, at ang best teammates ko ay ang barangay Mancup kasi lumaban kami ng finals at yun ang best experience ko sa career ko. So yun, salamat pala kay Boss Pudong dahil sa pag-feature niya sa akin, isang karangalan na ma-feature sa mga videos mo.